Hello! Ako po si Ricardo Padilla at ito ang ibang klaseng klase. Ngayon, itutuloy natin ang usapin tungkol sa human rights o karapatang pantao. At ang tatalakayin natin ngayon ay ang kalayaan sa pagpupulong or freedom of assembly. Ano ba talaga ito? Ang kalayaan sa pagpupulong o kalayaan sa pagtitipon ay ang karapatan ng bawat individual at ng bawat grupo na magtipon o magsama-sama. Ginagawa ito upang ipahayag, ipalaganap, at ipaglaban ang mga ideya ng isang grupo. Pangalawa, upang makamtan ang pinagkaisahang adhikain. Ito ay isa ring karapatang politikal sa mga liberal na demokrasya tulad natin. Ang kalayaan sa pagpupulong ay kinikilalang isang fundamental na karapatang pantao ayon sa Article 20 ng Universal Declaration of Human Rights. Nakasaad dito, everyone has the right to peaceful assembly and association. But at the same time, no one should be compelled to join an association. Tayong lahat ay may karapatang magtipon sa isang pampublikong lugar para makamtan ang ating mga pangarap at adhikain. Pwede natin itong gawin ng kahit anong oras, kahit saang lugar, at sa kahit paanong pamamaraan na gusto natin. Pero hindi natin pwedeng pilitin ang iba na makisama sa ating group kung hindi nila gusto. Sa madaling salita, walang pilitan. Kung may office mate kayong gustong sumali sa union, karapatan niya yun. Hindi siya pwedeng pigilan. Pero kung ikaw naman ang hindi mahilig sa ganun, hindi ka pwedeng pilitin. Sabi nga nila, kanya-kanyang hilig lang yan. Walang basagan ng trip. To each his own. Ang kalayaan natin sa pagpupulong ay may mga kaakibat pang karapatan. Isa-isahin natin ang mga ito. Una, dahil sa freedom of assembly, may karapatan tayong magpakita at magparinig sa sinumang nais natin. Basta't gawin ito sa mapayapang paraan. Kung nais niyong marinig ng inyong mga kongresista, pwede kayong magtipon sa isang lugar sa isang payapang paraan. Pwede ninyong ipaalam sa lahat ang inyong mga hinanakit, mga reklamo at mga rekomendasyon. Ikalawa, may kalayaan ang sinuman na manatili sa isang lugar nang hindi pinapaalis basta mapayapa ang pagpoprotesta. Kung ang unang dalawang karapatan ay para sa mga nagpupulong, ang ikatlong karapatan ay para sa mga awtoridad. May karapatan rin silang patigilin ang anumang pagtitipon kung ang protesta ay nagiging marahas na. Kaya't ating tandaan na kung magpupulong tayo at lalo na kung magpoprotesta, kailangan nating respetuhin ang isa't isa. Mahilig talaga kasing magsama-sama ang mga tao. We are social creatures. Hinahanap talaga natin ang ibang tao at hindi tayo masaya kapag nag-iisa. Kaya naman, importante nating maprotektahan ang kalayaan nating magpulong. Simula pa lang ng kasaysayan, bumubuo na ng mga maliliit na pangkat ang mga unang tao. Bawat grupo may nakatakdang gawain. Mangaso, mangalap, at nang maglaon, magtanim. Sa Israel, ang mga magkakamag-anak ay nagsasama-sama bilang mga tribo. Dito magkakasama ang mga maglolo, magpinsan, magbalae, maghipag, pinsan ng hipag, mga tita ng mga lolo sa tuhod, at kung sino-sino pa. Basta kadugo, kahit gaano kalayo, pwede sa tribo. Sa ancient Athens naman, nagsimula na magpulong para magdebate ang mga mamamayan ng lungsod. At di nagtagal, bumoboto na rin sila tungkol sa mga patakaran ng pamahalaan. Ang karapatan na magpulong ay lalong naisulong nung panahon ng French Enlightenment noong 1700s. Kilala niyo ba ang long hair na ito? Siya si Voltaire. Isa siyang sikat na writer, historian, at philosopher na nagwika na walang lipunang gagana kung walang kakayahan ang mga mamamayan nito na magpulong ng mapayapa. Pagdating ng ika-20 siglo, ang kalayaan sa pagpupulong ay tinanggap ng lahat bilang isang fundamental human right. Pero sa kabila ng malawakang suporta sa freedom of assembly, paminsan-minsan, sinusubok pa rin ito. Isang halimbawa nito ay naganap noong 1989 sa Tiananmen Square sa Beijing, China.
Di mabilang na mga estudyante ang nagsama-sama para humingi ng reforma at ipaglaban ang kanilang mga adikhain. Pero kahit papayapa ang kanilang pagpoprotesta, brutal pa rin ang ginawang pagsupil sa kanila. Mabuti na lang na hindi ganito ang ending ng lahat ng malakihang pagtitipon. Madalas, nagiging epektibong paraan naman ang malakihang mga pagpupulong upang magpatupad ng pagbabago. Gaya ng ginawa ng ating mga kababayan noong 1986. Sa makasaysayang EDSA People Power Revolution at muli noong 2001 sa EDSA 2. Dito, nakita kung paanong ginamit ng mga Pilipino ang kanilang kolektibong lakas para iparating sa mga namumuno ang kanilang mga saloobin. Dahil sa mga malawakang pagtitipon na ito, nagkaroon ng mga bagong pinuno ang bansa. Alalahanin natin ito sa panahon ngayon. Isaisip natin na kung dumating man ang panahon na naubos na ang mga politikal na paraan ng pagkumbinsi sa ating mga pinuno sa mga issue ng ating bayan, nariyan pa rin ang ating kalayaan na magtipon. Isa itong karapatang kayang baguhin ang landas ng hinaharap. Ilang beses na itong napatunayan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya hindi dapat tayo pumayag na ipagkait ito sa atin ng kahit sino man. Marami pa tayong malalimang usapan tungkol sa karapatan at kalayaan sa mga susunod pa nating episodes. Muli, ako po si Ricardo Padilla. Magkita-kita tayo sa susunod na klase. Mag-subscribe ka na at pindutin nyo na rin ang bell para malaman pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli, kung gusto mo pang manood ng mga videos tungkol sa politika at lipunan, i-click mo lang ang isa sa mga videos na ito. At kung meron kayong mga opinyon, tanong o suggestions, mag-message lang sa comment section at susubukan kong sagutin ang iyong mga tanong.